itong buhay ng Diyos. Awitan na ito na pinasikasin ang Diyos. Awitan na ito silang magpayon. Tungkol kay siya ang upuhan, hindi ka nato. Siya ang rupyo na ito paliwas o siya ang atong dinaparan sa bukid buhay. Ikaw karoon sa pagtutulungan. Ayaw sa nangyari, igsoon ay orasan tungkol kay kini ang sa pagkain sa pagkain ng Diyos. Ito sa pagtutulungan na sa pagkain sa Ginoo. Kung pumalandong iyang ayos sa buhay. Hallelujah. Yes, Lord Jesus.
Lord God. Makaistorya ba niya, no dili pa kayo. So, nauna, sumulo